Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ni Lolo Enteng na itago na lang natin sa pangalang Momoy. Taong 1952, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinatilyo pa lamang si Lolo Enteng. Kasama niya lagi itong si Lolo Berto. Nasa sitio ubos pa sila nakatira nung mga panahong ito. Konting pagpapaliwanag lang sa lugar namin dito kasi dito iikot ang buong kwento natin. Ang barangay namin ay merong 2 tulay na di gaanong kalakihan. Meron din itong palayan at ang maipagmamalaki namin dito ay ang di masukat na dami ng ginto na nahuhukay sa amin. Marami ng yumamang pamilya dito sa amin dahil lamang sa pangunguha ng ginto. Noon pa kasing mga panahong yon, sabi-sabi na talaga sa amin na ang barangay namin ay sakop ng syudad ng mga engkanto. Di kalayuan sa palayan, makikita ang isang bulwagan na konektado sa dagat mismo. Doon ang sinasabing pantalan ng mga engkanto. Sa pagpapatuloy ng kwento, malalaman nyo kung bakit naging syudad ang aming barangay. Noong mga panahong ito, napakarami ng naranasan nitong lolo ko na pagpaparamdam ng mga engkanto. Ayon dito, kapag sumasapit ang gabi, pumupunta silang magbabarkada sa may bandang limbasan. Ang limbasan ay isang pangalan ng sitio dito sa lugar namin sa Masbate. Medyo madilim pa sa amin nung mga panahong ito at kokonti lang talaga ang bahay na nandirito. Hindi pa rin sementado ang kalsada at 2 sasakyan lamang ang dumadaan nung mga panahong ito. Ang pangalan ng sasakyan na yon ay 60 at 37. Kung merong tagapakinig na dito lumaki sa lugar namin, alam ko na isa kayo sa magpapatotoo niyan. Marami ring nagsisitaas ang puno ng baleteng danakit. Isa itong uri ng balete na napakatangkad na at hindi talaga ginagalaw yan dito sa amin sa kadahilanang mahiwaga at delikado ang punong yan. Bale pumupunta sila ng limbasan upang bumisita sa nililigawan nitong barkada nila. Bago sila makapunta doon, dadaan muna sila sa 2 tulay na gawa sa kahoy bago nila marating ang lugar na yon. Sa kanilang daan na tinatahak ay napakaraming di maipaliwanag na nangyayari. Doon sa may sitio ubos, may nagpaparamdam na tila ba pag dumaan sila doon ay may nagpapatugtog ng mga bandorya at gitara. Pero wala naman kapag kanilang tinitingnan. Laging merong tugtugan na nagaganap sa lugar na yon tuwing sasapit ang takip silim. Di na nila ito pinapansin sa kadahilanang nasasanay na sila rito at hindi na nangangahas na alamin pa. Ayon kasi sa mga matatanda, ang mga gumagawa ng mga tunog na yon noong mga panahong yon ay ang mga nagsisiyahang engkanto sa lugar namin. Pag dumaan ka naman sa puno ng danakit, makakarinig ka naman ng mga platong nagsisilaglagan at mga kalderong tumutunog. Ayon kay Momoy, yun ay isang napakagandang karinderya sa lugar ng mga engkanto.
Naririnig na ito sa aktwal na mundo sa kadahilanang napakalakas ng presensya ng mga engkanto dito sa amin noong mga panahong ito. Marami na ding nabaliw noon dahil sa may nasasagi silang mga hindi nakikita o di naman kaya'y meron silang punong napuputol pero isa pala yung engkanto. Kaya dapat dobleng pag-iingat ang iyong gagawin at triple naman kapag ikaw ay dayo lamang. Balik tayo sa kwento. Habang naglalakad itong magbabarkada, ay pawang biruan at kwentuhan ang kanilang ginagawa. Medyo mababagot ka kasi kung hindi ka mag-iingay sa kadahilanang lahat ng makikita mo dito sa amin ay puro damo at mga puno. Ilang minuto pa ang lumipas, nakarating na sila lolo sa puno ng danakit. Naririnig na nila yung tunog ng mga plato at mga kalderong nagsisiumpugan. Di na nila yon pinapansin kasi ilang beses na nila yung narinig. Hanggang sa makarating ang mga ito sa limbasan. Ilang oras din silang nakatambay roon dahil hinihintay nila ang isa nilang kasama upang sabay-sabay makauwi ang mga ito. Napakadelikado din kasing lumakad kapag ikaw lang mag-isa. Lalong-lalo na kung gabi pa. Kung hindi ka hahabulin ng lumilitaw na kabaong, malamang sa malamang, aswang ang hahabol sa'yo. Kaya mas mabuting marami kayong kasama upang maiwasan ang mga di kaaya-ayang pangitain. Nung kasalukuyang naglalakad ang mga ito upang bumisita sa nililigawan ng kanilang barkada, maayos naman ang mga naging tagpo nung mga oras na yon. Maliban na lamang sa isang pangyayari. Noong tumatawid na sila sa tulay na kahoy, may nasipat itong lolo ko na isang napakalaking bayawak sa dulo ng tulay na kanilang dinaraanan. "Loy, tingnan nyo, isang halo." Ang halo ay ang tawag ng bayawak dito sa amin. Wika ng lolo ko yan. Hindi na nakaimik itong si Loy dahil sa napakalaki nga ng bayawak na yon. Hindi naman ito tumagal sa daanan at lumusong na yon sa tubig. Maniwala kayo o hindi, malaaso ang laki ng bayawak na yon na berdeng-berde ang kulay ng balat. Matapos yon ay ligtas naman silang nakapunta sa kanilang pupuntahan. May mga pagkakataon ding gumagawa ng kalokohan itong magbabarkada. Ang ginagawa nila, kumukuha sila ng lubid at bolo. Tapos yung lubid, itinatali nila sa kanilang bewang at itatali din nila yon sa isang puno. Ginagawa nila yon upang paglaruan ang mga naliligaw na aswang kung sakaling meron. Nagsisilbing selyo sa kanila ang tali upang hindi sila madagit ng mga aswang sa paligid. Awa naman ng Diyos, walang namatay dahil sa ginagawa nila sa kanilang buhay. Hanggang sa sumapit ang mahal na araw. Napagpasyahan ni Enteng at ni Berto na pumunta sa bundok. Hindi sila namamanata doon. Bagkus ay tumatambay lamang ang mga ito sa patag na parte ng bundok upang kumain ng pinya. Nung mahal na araw, umagang-umaga pa lang pumunta na ang dalawa sa bundok upang magmasid sa mga namamanata doon. Bago sila umakyat ay kumuha muna sila ng pananim na pinya ni Momoy. Tsaka nila tinahak ang daan papuntang bundok.
Ayo! Chomoy! Hihingi po sana kami ni Berto ng pinya. Wika ng lolo ko habang kumakatok sa kubo ni Momoy. Pagbukas ni Momoy, nagwika ito ng, Oh, Enteng! Berto! "Naku, kayo talagang dalawa, oo. Di nakakaligtas ang pinya ko kapag Biyernes Santo. O hala, kuha na kayo dyan." Wika nito. Dali-dali namang kumuha ng 3 piraso ang mga yon. Kasi kakainin nila yon ng isa sa umaga at 2 sa hapon. Uuwi kasi sila ng 11:00, babalik ng 1:00 at hanggang 5:00 na sila doon. Kahit bali-balita sa amin na kagaya ng Baylan ang bundok dito, dahil nga isa yung lungsod ng mga engkanto, maraming nawawalang individual tuwing mahal na araw. Ayon sa matatanda, pumapasok umano ang nawawala sa ngipin ng bundok. Kung hindi nyo kasi na itatanong, ang mga tanawa ng engkanto ay kanya-kanyang hugis at laki. Nakadepende ang mga tanawa ng bato sa lakas ng engkanto na nakatira dito. Ang parisukat na tinutukoy ko sa Baylan ay ang pinakamalakas na tanawan dito sa amin. Samantalang itong ngipin ng bundok ay pumapangalawa lamang doon. Walang makapagsasabi kung ano ang nilalaman ng yungib sa ngipin ng bundok na yon. Masaya naman ang naging pag-akyat ng 2 sa bundok na yon, at ilang minuto lang ang nakalipas, nakarating na nga ang mga ito sa kanilang paroroonan. Yung patag kasi nila na pinupuntahan ay merong malaking puno sa dulo nito na nagsisilbing lilim sa mga umaakyat dito. Napakagandang tambayan nun, dahil bukod sa mabibigyan ka ng lilim at napakalamig na simoy ng hangin, ay kitang-kita mo din ang napakagandang tanawin. Kitang-kita mula rito ang pinakadulo ng palayan na kung saan tumatama ang ilog at dagat. Woohoo! Sigaw ni Berto nang marating nila ang patag na yon. Dali-daling tumakbo ang 2 patungong puno upang umupo at biyakin ang daladala nilang pinya. Maraming umaakyat nung mga oras na yon, at kapansin-pansin na medyo umiilag ang mga ito sa ngipin ng bundok. Yung iba, nasa kabilang parte ng bundok at wala ni isang tao ang malapit sa ngipin na yon. Di na ito binigyan ng pansin ng 2 kasi mas sinusulit nila ang araw na yon, dahil yun lang ang araw na pinapahintulutan silang umakyat sa bundok na yon. Mahigpit kasing ipinagbabawal kapag pumunta ka rito ng hindi mahal na araw. Sabi kasi ng mga matatanda noong mga panahong ito, napakadelikado sa isang taong walang kahit ni anong bakod o poder sa katawan ang umakyat dito tuwing hindi mahal na araw. Kung hindi ka mababaliw, ay siguradong hindi ka makakababa dito, dahil sa oras na maabot mo ang tuktok ng bundok na ito, ay napakaraming panlilinlang na mga engkanto ang makakaharap mo. Sumapit na nga ang 11:00 ng umaga at napagpasyahan na nilang 2 na bumaba sa bundok na yon. Bali medyo marami-rami na ang umaakyat nung mga panahong ito at nagugutom na yung 2. Ang plano kasi nilang gawin, kakain lang sila saglit at habang nagpapahinga, titingnan nila ang mga taong nasa bundok.
Saktong alauna sila aakyat para naman hindi sila mapagod pagkarating nila sa patag. Kumuha lang sila ng inumin at tinahak na nga nila ang daan pabalik sa bundok. Napagdesisyonan ng dalawa na pasukin ang ngipin ng bundok kapag wala ng taong nakapaligid doon. Titingnan talaga nila kung may mga bangkay ba ng tao ang nakapaloob sa ngipin ng bundok. Wala silang kaide-ideya sa papasukin nilang tanawan. Nung sumapit na ang 4:00 ng hapon at konti na lang ang nasa tuktok ng bundok, hinintay lang nilang dalawa na bumaba ang isang grupo at dali-dali silang pumuslit sa ngipin ng bundok. "Teng! Bilisan mo na! Sisilip lang tayo!" wika ni Berto. Agad namang sumunod si Lolo Enteng upang tingnan ang ngiping bato na yon. Gustong-gusto din kasi nilang malaman kung may mga bangkay ba ng tao ang makikita sa yungib na yon. Habang naglalakad sila patungong ngiping bato, marami na silang napapansing kakaiba. Hanggang sa pagkadapo nila sa gitna ng 2 bato na yon, ay nagulantang sila sa kanilang mga nakita. Sa gitna ng 2 bato ay merong 2 malulusog na puno ng lumboy. Blackberry. Gulat na gulat ang dalawa dahil sa kanilang nakita. Napakaraming bunga ng lumboy na yon at walang sabi-sabi. Inakyat yon ni Berto. Habang inaakyat ni Berto yon, abay tumatawa-tawa pa ito. Kung iisipin, hindi talaga normal ang bunga ng lumboy na yon. Dahil animoy, parang bayabas na sa laki ang mga bunga nito. Inaamoy-amoy pa yon ni Berto habang kumukuha nito. Okay, yung next 2 parts isusunod kaagad natin, no? Pero bago tayo tumawid dun sa 2 parts, pasensya na kayo at medyo nasal pa rin ang inyong pinuno, kaya may mga parte ng kwento na ngongo, no? Yung mga menon, muening amim umunta niyan, yung mga ganon. So, intindihin nyo na lang. As much as possible, ginagawa ko siyang klaro para maintindihan ninyo. Pero bago ko putulin tong part 1, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng bundok na sinasabi dito sa kwento. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 2 at finale. Salamat.